Para akong nasa New Zealand. Wow. Ano yung, yun na yung village, yung mamahaling. Siguro sure ko mapapawaw na naman ako. Ay nako. Good morning! Ayan, day 2 na. Day 2 namin dito sa Batanes. Maaga kaming nagising para mag-breakfast. Tapos 7 a.m. susunduin na kami ng tour guide. Ayan ang sundo namin. Bi, sa inutan ka na? Kain na? Abo, ayaw ka. Oo, wag na. Okay lang. Papunta na kami sa una naming destinasyon. Nasundo na kami ng 7 a.m. ng aming tourist guide. Diyos ko, ang ganda. Ano ba yan? Ano ba yung ganda ng lugar? Super, super. Ang maganda kasi dito. Para akong nasa New Zealand. Ay, super ganda. Ano ba yan? Ano kaya? Sana na-justify ng aking camera. Pero super, super ganda. Grabe. Para akong wala sa Pilipinas. Sa ganda ng lugar. Wow. Di mo alam kung saan ka magsisimulang magkuha ng picture. Ay, wow. Super ganda. Super ganda. Ano ba yan? Para akong wala sa Pilipinas. Sa ganda ng view. Oh. Ingat di ka ha. Ikaw Nil ha, mahulog ka na, wag lang yung camera. Ano? Alin yan? Ay, iyo. Ay, iyo. Yung ganito mo. Iba ang klaseng, iba ang galaw ng, ano yan, Pacific na yan? Hindi po. West Part Philippines. po siya ng West Philippines. Ah, part daw yan ng West Philippine Kasi Sea. po season po siya ng flying fish. So, minsan yung mga dolphins po dyan. Oh, Naku, sa maganda siguro mga timing yan. Kung malapit sila sa mga, lapitin sila ng mga bagyo. Kaya meron silang ganyan. Oh. Ay, yung 1800s po ginawa.
Actually, nagkaroon kasi ng simbahan dito. 1700s, pero hindi sa flight materials. Nasilat pa. Pero ninayos, ninayos. So, original pa po yan. Tingnan mo to, oh. Yung red tiles, Corals daw pagpasok to. mo, original dito. Made of corals ang mga ang stair. Oh, pipili daw dyan ng book. Tapos magsusulat ka na kung if ever na bumalik ka, pwede mo siyang balikan dito. Wala ang number ko. Ayun. Ito ang Marlboro. Marlboro Hills. So sure ko mapapawaw na naman ako. Ay nako. Ay nako, sabi ko na mapapawaw na naman ako. Super, super, super ganda. Wow. Sino ang hindi mai-inlove sa lugar na ito? Kaya pala ang mahal ng Batanes puntahan kasi naman worth it naman. Kasi parang wala ka sa Pilipinas, parang nasa New Zealand. Ang galing pa ng tour guide namin sa mga picture taking. Ang galing niyang mag-explain. Tapos, matatawa ka minsan sa mga kuya explanation. Galing. All this time, I've been holding on so tight, 'cause all that I do was easy to use. So call my time, but you weren't really mine, just something to do. Thought I never knew. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless.
Andito kami ngayon sa Uyugan. All this time, I've been holding on so tight, 'cause all that I do was easy to use. So call my time, but you weren't really mine, just something to do. Thought I never knew. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless, I get lost when I look in your eyes. Andito kami ngayon sa Honesty Coffee Shop. Yung tindahan na walang bantay. Ikaw na ang magbabayad, maglilista ng bibilhin mo. Ito. Ang bantay. Tapos, bakal ka kung ano ang gusto mong makaroon. May mga prices in there. Dito ang bayad. Tapos ililista mo kung ano-ano ang mga binili mo. Tapos yan na, yung costume na yung popular na parang payong nila. May bayad ng 50 pesos kung magpipicture taking ka. Ayan. May napili ka na, Neil. Ito naman mga foods, ang iba, mga pagkain. Tapos dyan naman ang bayad. Walang mga bantay. Ayan. Ayan ang kinuha ko, cup, diko, kamote, ito, tapos ayan, ang kinuha ko, tapos ayan, ang bayad ko. Ilaag mo na. Tapos ilalagay dito. Ano yun? Anong brand yan? Pure Milky. Ayan, nakadalawa ko nito. Masarap na. Nakadalawa ako nito kasi ang sarap. Iba man sa kalingking ta, matagas ang kalingking ta, ni malumoy eh. Dito kami ngayon kakain. Lunch time na. Good. Papunta kami sa Little Cafe. Mag-aabang kami ng sunset. Nakadalawa kaming tricycle. First time namin mag-commute. Walang tour guide. Andito na. Pwede da nga kita dyan, magbalyo. Sabi ko.
Dito uli kami kakain ngayong dinner. Kasi yung una namin pinuntahan, sarado. Kaya dito uli kami.